Hello, good morning. Mga kabika, welcome to Panginoon Public Market. Suruhin lang ito. Nakakaroon din sa Panginoon. Ay, happy rin Naglawan na ng guys. Nauna. Hindi, tumawag. Naglawan. Hindi siligit. Tatanaw. Tawagan yung ito. Tawa. What's up mga kabingka, no? For today's akong vlog mga kabingka, na ako'y ipakita at karon ring video. Abot gyapon aning bullying, no, bago. Wala ko kabalo nga mao ni ako makita, no, akong gipangita manggod mga kabingka. Nangita kog mga viral ng mga video nga mga dili tong tambal sa mata. Kaning viral nga mga funniest video ba, no? Lahi man akong nakitaan mga kabingka, no, lahi. Bullying, no? Ako mo-react jud ko aning video mga kabingka, kay ako isa ko sa biktima mga inani pud ba pareha pud sa unang panahon do mga kabingka. Kaning nga video mga kabingka, no, kuan na daw ni sila, kaning magkita daw sila dito sa ang kaning bayhana ni kaning biktima is 13 years old din siya. Nakita po na po siya dito sa Tulfo, no, gitawagan man ni sa Tulfo in action. 13 years old ang biktima, tapos ang nanapak wala man niya gisultig pila ba sa minor gyapon. Ang iyang uyab daw atong nanapak kuan daw mo dito yung kachat ragon niya, tapos dito gitira na daw siya dito sa CR. Mo man tong nadunggan sa video, mo ganito na corner siya dito niya gibidyuhan. Sus Mariusep aning kaning gibidyuhan pa. Mo nilang plano siguro ba aron mang tanong bitaw mang kuan kana ganing mga napakog mga tao ba niya, pakaulawan nila niya, video-videohan sa naman kuan niya. Kunwari nagkuan ang iyang uyab, nag-ingon siya, tama na be niya. Tapos ang dili nako mauyunan mga kabingka, no, ang iya daw uyab daw wala daw sa paghambog daw, naaman ni diri sa video makikita na to, no, membro daw sa 666 or Illuminati. Grabe lagi ng mga kabingka. Ikaw dahil sus, ako matambag si Moday, no, pangitaog katong katapat ni Moday ba, dili kay kanang walay kalaban-laban. Di aka magkuan kanang kuan ba kaning dapat dito kuan katong nay katapat nimo. Mo ni kabingka, tanawa ni nga video mga kabingka, atong i-react ni nga video mga kabingka. Karon mga kabingka, no, ipakita nako ang video sa inyo mga kabingka. Okay? So atong tanawon ning iyang pagpanapak, iyang pagpakaulaw sa biktima, di ba? Kung giunsa niya pagsapak, giunsa niya pagpakaulaw sa biktima mga kabingka. Sos Mariusep kaning bayhana ni, di ba? Wa jud ko ni bilib ni Moday, no, wa jud ko ni bilib sa imong style nimo nga pagka sa tawagan na kanang mga bina-squatter area nga style nimo ba, no ba, hilig ka manapak. Hilig ka manapak o kanang mga tao nga walay kalaban-laban ba. Grabe jud ka luoy ra jud kayo ang biktima, diba? Luoy kay biktima. Mao ni ang video mga kabingka. Ang ginawa mo,
Huwag kang harap sa akin. Ikaw kasi. Wala kasi natin sa akin. Mabait akong tao pero umilalat ni boyfriend ko. Ay, sorry po. Ay, Patawad po, please. hindi, huwag kang iyak sa harapan ko. Hindi kita makapatawad. Hindi mo siya titigilan. Ay, ang sakit mo. Masakit pa ng tao ko. Dito. Huwag kang iyak. Mama. Hindi. Titigilan. Titigilan. Ayaw mo ginawa mo? Paul. Na? Ayaw mo? Hindi mo na natin ang boyfriend ko, ha? Mat na naman. Dapat naman. Pwede na rin. Sige, dyan. Ikaw na ako. Mama na, again. Mama, tigilan mo naman. Pwede na yan. Umalis ka dyan! Ano na ba? Tuloy, pagbabayan ka na rin doon. Anong ginagawa mo, ha? Madala ko na.